tape. Yan. Tapos, ano ang tawag dyan, darling? Lagyan ng... Doon lumipat. Di na. Oo. Ayan, klaro, dapat yan, oh. Dapat lumipat ang number sa tape. Tapos tanggalin na. Yan, tanggalin. Tapos, dito sa plastic na isa, Ng ice water. ng ice water, oh. Doon mo ididikit. May iwan doon ang number. Yan, makikita ang number. Yan, yan na yun, oo. Kailangan yan, dalawang kopya. Dalawang kopya nitong engine number. Tapos, lilipat naman tayo doon sa chassis. Ganun din po sir. Dito naman ang chassis number makikita. Dito. Yan. Lagyan mo rin pa. Itim din, ganun din. Ang kopya din siya, dalawa. Okay, chassis number at ang engine number. Okay?